Hello guys, good afternoon mga kadunmak ya Suray. So ngayon guys, ito na yung unang pagkakataon ko na sasahod sa Facebook. Ayun guys, samahan nyo ako, kukunin natin kasi nakikigamit lang ako ng PayPal. So tara. So ito na guys, kukunin ko na yung sahod ko. Kasi ito yung first time ko na makatanggap ng sahod galing sa Facebook. Gibe, bigay mo na sa akin. 7,785. Basta 160 para sa transaction. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
Thank you. So ito na mga kadormake ang nasahod ko sa unang sahod ko ng Facebook. So maraming salamat po sa inyong lahat. Today is Friday. Good morning po sa inyong lahat mga kadormake. Have a nice day. So guys, gusto ko lang po na magpapasalamat kay Lord. So Lord, thankful po talaga ako dahil dininig mo yung dasal ko na sana makasahod ako sa Facebook. So guys, ito na nga, dumating na nga po yung una kong sahod. So wala po akong ibang gagawin ngayon kundi ang ipapaayos ko po yung motor ko. Kasi nga po, 3 buwan na akong nagtsatsaga na mag-commute, sobrang traffic. So kailangan ko nang ipapagawa yung motor ko mga kadormake. So nagpapasalamat din po ako kay Uncle. Uncle, salamat po, God bless you at sa buong pamilya mo. So guys, abangan nyo lang po ako kung saan po ako mapapagawa dahil mahirap po na mag-video habang naglalakad ako at nagtutulak ng motor kasi hindi pa siya pwedeng sakyan. So guys, tara! Ayan guys, po yung nabarin ako. Naputol yung tornilyo. Yan, ito po yung motor ko. Luma na. Ito po yung machine shop. Nahulog pa nga yung tornilyo niyan eh. Yan na, lalab-lab na. Lalaglag na. Pero barado, ayun o. Ayan, lalab na. Pagkaitan mo nga. Munang biguan. Nagpa-vlog ako. Ha? Nagpa-vlog ako. Nagpa-vlog ako tayo. Kapag gusto nyo magpa-gawa ng inyong mga motor, dito na kayo pumunta sa machine shop na to. Ano pangalan nito tayo machine shop po? Ramseg Machine Shop. Ha? Ramseg Machine Shop. Ramseg Machine Shop. Lager ka pala ha. Paano ito? Tabingi yung ginawa. So, yung unang paggawa ko, tabingi. Ay, yung ginawa ko, ayan kamo. Ito, gawa ngayon, talagang maganda, pulido. Yung unang paggawa ko, tabingi yung pagkabalina.
Puta, ayun o. Yung unang paggawa ko guys, may naiwang tubilyo pa sa loob. Hindi asintado yung pagkabarina. Ngayon, okay na. Ayun pa o. Kaya ko yan. Ha? Yun. So ito mga kadonmaki, tapos na po yung paggawa ng motor ko. Tapos uuwi na. Apo na at bawi na ako dahil tapos na. Salamat at natapos din. Ako'y pauwi na rin mga kadonmaki.